Welcome back sa aking channel. Ito bali yung ating continuation. Kanina, dinebone natin yung manok. Ngayon, imamarinate natin yung whole chicken and then gagawa tayo ng stuffing. So ngayon, gagawa tayo ng imamarinate natin yung chicken sa pineapple juice. Half cup itong pineapple juice. And then, sugar, 1 teaspoon. So, 1 teaspoon din ng salt. And then, ito yung cloves natin. Ang mga 10 piraso. So, mix lang natin hanggang ma-dissolve yung sugar. Tsaka yung salt. So okay na, na-dissolve na. Ilalagay natin yung ating chicken. Ito yung chicken na na-debone kanina. Kailangan pati yung loob magkaroon ng... So ngayon, imamarinate natin ito ng hanggang 2 hours. Mas maganda nga kung overnight to. So, iwanan muna natin siya. And then, ang isusunod natin, yung ating stuffing. So sa ating stuffing naman, bale, itong ating pork giniling, 1 pound to. So ngayon, ang ingredients nito, kung napanood nyo yung aking embutido, ganun din ang gagawin natin sa stuffing. So meron tayo ditong chorizo, raisin, bacon, optional to kung gusto nyo lagyan o hindi. Tapos, pickle relish. Yung exact measurement ilalagay ko na lang sa sa description ko. Carrots. Yung ating 4 egg yolk. Tapos yung cheese. One teaspoon na salt. 1 teaspoon na sugar. At itong ating luncheon meat o ham or spam, half yan ang can. So ang gagawin natin ngayon, lalamasin natin ito. Bakit ko siya nilalamas? Para pag hiniwa mo siya, yung chicken, visible siya. Ayoko naman kasi siyang i-chop ng cubes. And then, i-mix natin. Kailangan lamasin, hindi para lahat mag-sync yung kanya-kanyang lasa nila ba.
So ngayon, habang inihintay natin yung ating chicken na nakamarinate, iwan muna natin ito and then babalikan natin uli para lamasin uli. Balikan natin mamaya. So, okay na yung ating manok. So, ang gagawin natin, i-drain natin. I-drain. Para hindi siya magtubig pag nilagay natin yung stuffing. Drain natin mga 10 minutes. Ang susunod natin, na-drain na to. So, ilalagay na natin yung ating stuffing. Oh, may nakalusot. So, dahan-dahan lang. Kasi baka yung balat masira. So, kung may nagtatanong kung anong ginamit kong cheese, cheddar cheese, ang ginamit ko yung slice. So, pwede nyo rin itong lagyan ng lagyan ng itlog sa loob, yung boiled egg, or hotdog, sausage. Nasa sa inyo. So sa parting, kailangan kasi isuksok lahat sa parting tsaka dito sa legs. Kailangan malagyan nyo dito kasi para magkaroon ng lasa yung laman ng legs. So ganun lang ang gagawin natin. So pag nalagyan natin lahat, busog na busog . And then tatahiin natin siya. I-close lang natin gano'n, tatahiin lang natin. And then i-bake natin. Okay, magtatahi muna ako and then babalikan natin ulit. So, tapos nang natahi. Ito yung kinalabasan niya. So, tinahi ko lahat ng pwedeng labasan ng stuff. Ayan, sa likod. So, imamassage natin para magpantay yung So, ngayon, i-bake na natin. So, ready to bake na. Na-preheat ko na yung ating oven ng 400. So, tapasa na natin. I-bake natin siya ng 1.5 to 2 hours. And then after 1 hour, hinaan natin yung oven. Balikan natin mamaya. Ngayon, habang hinihintay natin yung manok, gagawa tayo ng sauce. Ang sauce ay, pineapple juice. Half cup of pineapple juice. And then 2 teaspoons of sugar.
1 teaspoon of cornstarch. Pagkatapos, lagyan natin ng mga 1/4 cup of water. And then 1 tablespoon of ketchup. So, mix natin. Yung cornstarch, kung kulang siya, maya-maya lagyan natin ulit. Ito na yung ating sauce. At nilagyan ko ng 1 teaspoon of salt. Ay, half teaspoon of salt. Yan, okay na yung lapot. Kung gusto niyo nang lagyan ng spices, kung gusto niyo ng manghang, pwede rin. Okay, luto na. Check muna natin. Oh, ayan siya. Oh, medyo umuusok-usok. Malapit na. I-check na natin. I think luto na to. So, luto na nga siya. Oh. Itong luto na. So, eto na siya. Lutong-luto na. Sarap ng pagkaluto. So, bale ang ginawa ko, ang temperature na, di ba, 400. So, after 30 minutes, binaba ko siya ng 300. Kasi napapansin kong medyo nasusunog yung balat. So, ang ginawa ko, tinakpan ko siya ng aluminum foil. After an hour, tinanggal ko yung aluminum foil, and then yun na. Tuloy-tuloy na siya. Ngayon, tamang-tama ang pagka-roast niya. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat at maraming salamat sa pagsubaybay. Huwag kalimutang i-share at mag-subscribe. Salamat ulit.